Kamusta mga ka-channel? I hope everyone safe and well. Ako po si Shasha at sa channel pong ito, aking ibinabahagi ang ilang mga crime stories na naganap hindi lamang dito sa Pilipinas maging sa ibang sulok ng mundo. Kaunting kahilingan lamang po, kung inyong magugustuhan ang inyong maririnig, huwag pong kalimutang i-click ang subscribe button, i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos. Sarang hee! Dadalhin tayo ng kasong ito sa Kottayam, Kerala sa India ng taong 1992. Sa lugar na ito napas lang ang noon ay 21 years old na si Sister Abaya. Na mga panahong iyon, si Sister Abaya ay second year pre-degree student sa Kottayam BCM College. Ngunit isang gabi, habang nasa kusina upang kumuha ng tubig, may isang trahedya na nangyari na naghatid sa madre sa kanyang huling hantungan. Mabilis lamang sanang mareresolba ang kasong ito, ngunit dahil sa pangingialam ng gobyerno at ng mga taong nasa kapangyarihan. Inabot ng halos 28 years bago nakuha ng pamilya ni Sister Abaya ang hustisya. Samahan niyo ako at ating balikan ang buhay ni Sister Abaya. Ang lugar na Kottayam sa Kerala ay kilala rin sa tawag na Akshara Nagari na ang ibig sabihin ay City of Letters. Dahil sa napakalaking itong kontribusyon sa print media and literature. Malaking porsyento naman ng natural rubber sa India ay nagmumula sa malaking plantasyon ng rubber sa Kottayam. Base sa report ng gobyerno ng India, halos nasa 2.3 ng populasyon o 28 million people ay kristyano which makes it a minority religion in India. 79% ng populasyon ay Hindu at 14.2% naman ng populasyon ay Muslim. Isang malaking parte ng mga Kristiyano ay nakabase sa Kerala at isa ang pamilya ni Sister Abaya sa mga taong iyon. Katulad ng ibang Christian area sa Kerala, ang Kotayam ay isang mapayapang lugar na mayroong simbahan at mga kumbento. Ang mga lugar na dasalang ito ay importanteng bahagi ng Kerala lalong-lalo na sa mga kristyanong naninirahan sa Quatayam. Ang St. Pius the X Convent ang isa sa pinakasikat na kumbento sa lugar na iyon. Sa loob ng kumbentong ito ay mayroong hostel kung saan namamalagi at nag-aaral ang mga babaeng estudyante na naghahangad na maging isang madre. Isa sa mga estudyanteng ito si Sister Abaya, Naroroon si Sister Abaya upang i-dedicate ang kanyang buhay sa pagsisilbi sa Panginoon at upang maghatid ng tulong sa mga tao sa Kerala. Na mga panahong iyon, nag-aaral ito ng pre-degree college at naghahanda para sa nalalapit na eksaminasyon. Gabi ng March 27, 1992, maaga itong natulog at sinet niya ang kanyang alarm nang sa ganon ay maaga siyang magising kinabukasan. Nang sumapit ang alas 4 ng madaling araw, nag-alarm na nga ang kanyang orasan at tumayo na nga si Sister Abaya mula sa kanyang higaan. May ilang estudyante din nagising na rin ng mga oras na iyon. Binati niya ang kanyang mga kasamahan, saka inasikaso ang kanyang mga aralin. Makalipas ang ilang minuto, nakaramdam siya ng pagkauhaw, kaya't minabuti niyang bumaba ng kusina upang kumuha ng tubig. Nang sumikat na ang araw, napansin ng mga kasamahan ni Sister Abaya na hindi pa rin ito bumabalik. Natandaan nilang lumabas ito ng pinto ngunit hindi nila napansin na bumalik ito galing sa kusina. Dali-dali silang pumunta sa kusina upang tingnan kung naroon ang kanilang kasamahan ngunit hindi nila nakita si Sister Abaya. Pagpasok nila doon ay nakita nila ang isang bote ng tubig na nakabagsak sa sahig. Nakita rin nila ang isang kapares ng chinelas ni Sister Abaya na naroroon lamang sa isang sulok ng silid. May nakita din silang isang palakol na naroroon sa isang tabi. May kung anong malamig na likido na gumuhit sa kanilang mga sikmura. Bakit parang pakiramdam nila ay may nangyaring masama sa kanilang kasamahan? Walang nagsasalita sa loob ng silid, ngunit lahat sila ay iisa ang nasa isip. Dito na tila nagpanik ang lahat kaya't lumabas sila ng kumbento upang ipagpatuloy ang paghahanap kay Sister Abaya. Maya-maya pa, nakita nila ang kabiyak na chinelas nito sa katabi ng isang balon ng tubig. Lumapit ang isa sa mga madre sa balon at doon ay natagpuan nila ang wala ng buhay na katawan ni Sister Abaya. Nakalutang ito sa tubig at hindi na humihinga. Dali-dali nilang inireport ang insidente sa mga pulis at mabilis namang dumating ang otoridad sa pinangyarihan ng krimen. Lumipas ang ilang sandali, naiahon din ang katawan ni Sister Abaya sa balon. Takot ang bumalot sa lahat ng tao sa kumbentong iyon dahil wala silang maisip na kahit na sino na may galit sa kanilang kasamahan. Napakabait nito sa lahat at wala itong kahit na sinong kaaway. Hindi sila makapaniwala na nangyayari iyon dahil nung nakaraang gabi ay magkakasama pa silang kumain sa hapag. Nagtatawanan, nagkukwentuhan, ang isa pa nga ay naasar pa dito nang tumunog ang alarm nito ng madaling araw. Ano ang nangyari at sino ang pumatay sa mahal nilang kaibigan at kasamahan? Si Inspector Vivi Agustin ang unang dumating sa pinangyarihan ng insidente. Katulad ng palagi niyang ginagawa sa tuwing re-responde siya sa mga sakuna, sinayasat nito ang lugar at tumawag din ng photographer upang makuna ng larawan ang katawan ng biktima. Isinailalim din ang katawan ni Sister Abaya sa autopsy upang masuri at malaman kung ano mismo ang naging sanhi ng pagkamatay nito. Base naman sa resulta ng autopsy, kinakitaan ito ng mga sugat sa muka at iba pang parte ng katawan. Meron din itong malaking sugat sa bandang ulo na parang hinampas ito ng isang matalas na bagay. Pagkalunod ang naitalang sanhi ng pagkamatay ni Sister Abaya base sa mga doktor na sumuri ng kanyang katawan. Ngunit ang nakapagtataka ay sinulat ng mga doktor na nagpakamatay di umano si Sister Abaya with a note na may posibilidad din na maaring may nanakit sa dalaga. Base sa mga nakakita sa labi ng biktima, may mga marka ito ng pako sa lieg at may malaking tama din sa ulo. Hindi rin pumayag ang kumbento na maipadala ang mga damit ni Sister Abaya sa eksaminasyon. Nang mayaalis ang bangkay ng biktima sa kumbento ay agad nilang sinunog ang damit nito. Base sa inisyal na investigasyon, nakakaranas di umano ng depresyon ang madre na siyang nagtulak dito upang magpakamatay. Ngunit para naman sa mga kasamahan ni Sister Abaya sa kumbento, napaka-imposible nang nakasulat sa post-mortem report na iyon. Maraming hindi nagtutugma sa resulta ng eksaminasyon. Una, sinong depressed na tao ang mag alarm ng madaling araw upang magpakamatay? Pangalawa, paanong naiwan itong nakabukas ang ref, nakabagsak ang bote nito ng tubig sa sahig at hindi man lamang nito naisara ang botelya kaya tumapon lahat ng tubig sa sahig. Pangatlo, nagmamadali ba itong tumakbo papunta ng balon para maiwan pa nito ang chinelas nito sa kusina? Paano rin maipaliliwanag ang napakalaki nitong sugat sa kanyang ulo at mga galos nito sa katawan? Maraming katanungan ngunit bakit parang tikom ang bibig ng otoridad? Hindi naman tinanggap ng pamilya ni Sister Abaya ang resulta ng post-mortem na ito sa labi ng biktima. Ayon sa pamilya ni Sister Abaya, wala itong depresyon at masaya ito sa itinatakbo ng kanyang buhay. Pakiramdam nila ay parang nagmamadali ang mga ito na isarado ang kaso, na parang meron silang pinagtatakpan. Nangyari ang pagpatay sa isang kumbento sa isang lugar na dapat sana ay payapa. Tahanan ng Diyos, isang paaralan para sa mga babae na nais maglingkod sa Panginoon. Paano at bakit nangyari ang ganoong insidente sa isang sagradong lugar sa kanilang bayan? Dahil sa dami ng mga katanungan, kumilos na din ang mga tao upang mabigyan ng hostisya ang pagkamatay ng inosenteng dalaga. Dito na nagsimula ang kaliwat ka ng protesta sa Kerala upang mabigyan ng hostisya ang pagkamatay ni Sister Abaya. Maliwanag sa mga nangyayari na merong pinagtatakpan ng otoridad. Kasunod ng pagkamatay ni Sister Abaya, mabilis namang nagkaroon ng remodeling o renovation sa nasabing kumbento. Tahimik din ang mga pinuno ng simbahan at kumbento at tila tikom ang kanilang mga bibig. Sa tuwing i-interviewin sila ng media, ang tanging sagot nila ay maaaring nagpakamatay nga ito dahil na mga panahong iyon ay nilalabanan nito ang kanyang depresyon o di kaya naman ay nadulas ito at nahulog sa nasabing balon. Dito na nagdesisyon ng aktibistang si Jomon Putemporaka na magbuo ng isang komite upang isulong ang hostisya para kay Sister Abaya. April 16 ng parehas na taon, ipinasa nila ang kaso sa Central Crime Branch ng Kotayam nang sa ganon ay magkaroon pa ng mas masusing imbesigasyon sa krimen. Dumaan ng ilang buwan ng pag-iimbestiga at base sa mga investigador, talagang nagpakamatay nga si Sister Abaya. Nang mga puntong ito, nailibing na din ang dalaga at nasunog na rin ang kanyang damit at iba pang gamit na naiwan sa kumbento. Tanging kakaunting medical records lamang ang naiwan na maaaring gamitin pa sa mga susunod pang investigasyon. Katulad ng nabanggit kanina, mabilis na kumalat ang balitang ito sa buong kerila. Napakaraming mga tanong na hindi mabigyan ng sagot ng otoridad. Dahil dito, kaliwat kanan ang naging pagpaprotesta mula sa mga grupo ng mga madre, sa media at sa mga taong nakasubaybay sa kaso. Dahil sa pressure mula sa mga tao at sa media, walang nagawa ang gobyerno kundi ipasang investigasyon sa CBI o Central Bureau of Investigation. Dahil dito, muling nagkaroon ng panibagong investigasyon sa kaso ni Sister Abaya. Iniba ng CBI ang approach nila sa investigasyon sa pag-asa na makakahanap sila ng mas matibay na clue kung ano talaga ang nangyari ng madaling araw na mapaslang si Sister Abaya. Muli nilang ipinatawag ang mga witness para sa karagdagang pang mga katanungan. Noong una ay maganda ang itinatakpo ng investigasyon ngunit nang lumaon ay wala ding naging magandang resulta ang pangalawang investigasyon. Sa pagpapatuloy naman ng pagsisiyasat, naglabas ng isang pahayag ang CBI officer na si Vargas P. Thomas noong 1994. Sa presko na iyon, ipinahayag ng officer na pinresure di umano siya ng mga nakaupo sa katungkulan na isara agad ang kaso. E din ng officer na inutusan di umano siya ng mga nasa itaas na huwag nang baguhin ang resulta ng pangalawang investigasyon na si Sister Abaya ay nagpakamatay. Ngunit hindi pumayag ang inspektor sa pangbubuyo ng mga nasa posisyon. Dahil doon, napilitan siyang mag-resign sa kanyang puesto siyam na taon bago siya magretiro. Matapos mailabas sa publiko ang pahayag na ito ng inspektor, naging malinaw para sa lahat na talagang may mga taong nasa likod ng kasong ito. Panibagong media circus na naman at kaliwat ka ng pangtutuya at pangrarali ang bumalot sa buong kerila ng mga panahong iyon. Sa kabila ng pangbabatikos ng mga tao, ipinagpatuloy pa rin ng CBI ang kanilang investigasyon. Nagsagawa sila ng ilang pagsasadula o reenactment para makita mismo kung ano ang nangyari kay Sister Abaya ng gabing iyon. Nagpagawa din sila ng dummy victim o isang manika na kasing laki at kasing bigat ni Sister Abaya. Tinapon nila ang hugis taong manika na ito ng paulit-ulit sa balon iba't ibang posisyon at estilo. Sa bawat paghagis ng manika sa balon, itinala nila ang mga gasgas -gas na natamo ng manika at saka ikinumpara sa post-mortem report at mga larawan ng biktima. Ngunit sa huli ay hindi rin naman ito nakatulong. Matapos ang reenactment, hindi pa rin nila masagot kung paano at sino ang pumaslang kay Sister Abaya. Ayon sa CBI report, katulad ng naunang report na ng mga pulis, nagpakamatay sa sister Abaya, ngunit naroroon pa rin ang posibilidad na may pumatay sa biktima. Ngunit muli, hindi di umunan nila masagot kung sino ang nasa likod ng pamamaslang. Ginawa na nila lahat ng pag-iimbestiga, ngunit hindi nila mapindown kung sino ang salarin. Lumipas ang apat na taon, ngunit sa kasamaang palad ay wala pa rin naging malinaw na sagot kung paano napaslang si Sister Abaya. Binasura naman ng korte ang report na ito ng CBI. Dito na muling nag-assign ng bagong CBI team ang korte upang magsagawa ng panibagong investigasyon. Nang sumapit ang taong 1999, dito na naging sigurado ang bagong CBI team na meron niyang pumatay kay Sister Abaya. Ang resultang ito ng investigasyon ay sinuportahan din ng testimonya ng tatlong doktor na muling sumuri sa post examination ni Sister Abaya. Napansin nila ang iba pang mga sugat sa mga larawan nito na tila hindi nakasulat sa original post-mortem report. Nang may iahon ang katawan ni Sister Abaya sa balon, maraming mga madre ang naruroon at nakapalibot sa balon. Nakita nila mismo ang mga sugat sa katawan ng madre, kaya't malaking tanong din para sa kanila na hindi iyon naitala sa unang post-mortem report. Matapos ang pitong taong investigasyon, dito lamang naging malinaw at nakumpirma na hindi nga nagpakamatay si Sister Abaya. Ngunit sa kasamaang palad, wala pa rin naging malinaw na sagot kung sino ang pumaslang sa biktima. Isinumite ng bagong CBI team ang kanilang report sa korte, ngunit muli, ibinasura ito ng korte. Taong 2005, muling nagkaroon ng bagong task force upang magsagawa ng panibagong investigasyon sa kaso. Na mga puntong ito, labing tatlong taon na nakakalipas ng mapaslang si Sister Abaya. Dahil sa kawalan ng resulta, muling nagrali ang mga tao, pati na rin ang grupo ng mga madres sa daan dahil pakiramdam nila ay pinaglalaroan sila ng gobyerno. Hanggang sumapit ang ikalabing limang taong anibersaryo ng pagkamatay ni Sister Abaya. Na mga puntong ito, ang ibang mga witness ay namatay na, ang iba naman ay ayaw nang makikoopera sa panibagong investigasyon. Ngunit hindi nawala ng pag-asa ang panibagong grupo. Ipinagpatuloy nila ang investigasyon kahit na parang napakalabo na na magkaroon ito ng magandang resulta. Ngunit tila nakaantabay din ng Panginoon sa takbo ng investigasyon dahil may panibagong witness na lumutang upang magbigay ng panibagong clue sa kaso. Ang witness na ito ay si Adaku Raju, isang magnanakaw noong taong 1992. Dahil sa kanyang mga dating kaso, marami ang kumuwestiyon sa kanyang kredibilidad. Para sa ilan, ginagamit lamang di umano ni Radyo ang kaso upang magkapera ito at upang lituhin ang investigasyon. Ngunit dahil sa ipinakitang pagpuporsigin ni Radyo, sineryoso na mga investigador lahat ng kanyang sinasabi. Katulad ng nabanggit kanina, isang magnanakaw itong si Radyo. Maliliit na bagay lamang ang kanyang ninanakaw, mga bagay na mabilis ibenta sa mga nagbabasura. Nagawa lamang niya iyon dahil sa hirap ng pamumuhay ng kanyang pamilya. Nagsumikap siyang maghanap ng matinong trabaho ngunit dahil wala naman siyang pinag-aralan ay wala siyang nahanap na trabaho na medyo malaki ang kita. Sa tuwing maibebenta niya ang kanyang mga nakaw ay ibinibili niya iyon ng ilang kilong bigas nang sa ganon ay may makain ang kanyang asawa at mga anak. March 27, 1992, nagpunta di umano siya sa St. Pius X Convent upang magnakaw. Plano niyang umakyat sa bubong ng kumbento upang kuhanin ang mga copper wire na naroroon. Malalim na ang gabi na makarating siya sa kumbento. Nang makarating siya doon, napansin niya ang isang lalaki na pumasok sa loob ng kumbento. Medyo nagtaka din siya dahil sa pagkakaalam niya ay puro babae lamang ang naroroon. Ang alam niya rin ay ipinagbabawal ang mga lalaki sa lugar na iyon lalong-lalo na sa 10 oras ng gabi. Medyo nagtaka din siya dahil mukhang isang pari ang lalaki base sa suot nitong damit. Nang medyo tumapat na sa liwanag ang lalaki, nakilala niya ito bilang si Father Thomas Couture. Nakita niya rin di umano si Father Jose Putri Putricayil at si Sister Sefi na mga panahong iyon. Nang makita nito ang mga pari at madre, hindi na rin naituloy ni Raju ang kanyang plano kaya't umalis na siya sa kumbento. Kinabukasan na balitaan niya ang pagkamatay ng isang madre sa kumbento. Nais niyang magsalita noong una pa, ngunit natatakot siyang madawit sa krimen. Naisip din niya na wala namang maniniwala sa kanya dahil isa nga siyang magnanakaw. Ngunit makalipas ang labing limang taon, hindi pa rin mawala sa kanyang isip ang kanyang nakita. Parang patuloy siyang binabangungot at ayaw siyang patahimikin ng kaluluwa ni Sister Abaya. Dito na naglakas ng loob si Raju na magsalita. Nang marinig ito ng mga pulis, hinuli siya ng mga ito at siyang ginawang prime suspect sa krimen. Hindi nga nagkamali si Raju sa kanyang hinala. Hinuli siya ng mga pulis at pilit na pinapaamin sa krimen. Nakulong ito ng halos dalawang buwan sa pagkakasalang hindi naman niya ginawa. Ayon kay Raju, nakaranas din siya ng pang torture mula sa mga pulis dahil pinipilit siya ng mga ito na akuin ang krimen. Marami din di umano ang nag-alok ng pera sa kanya para lamang akuin niya ang pamamaslang. May nag-alok pa di umano ng bahay, kotse at libreng edukasyon para sa kanya mga anak. Pati ang scrap dealer na pinupuntahan ni Raju kung saan niya ibinebenta ang kanyang mga ninakaw ay tinorture din ng mga pulis. Pilit nila itong pinapaamin sa pawamas lang sa biktima ngunit hindi sila nagtagumpay. Nagpakatatag si Raju sa kabila ng panggigipit na iyon ng mga pulis. Maaaring isa siyang magnanakaw ngunit hindi di umano siya sinungaling. Itinago niya ang kanyang nakita ng labing limang taon at panahon na upang makulong ang dapat makulong. Dito nagsimulang magkaroon ng pag-usad ang krimen. Meron ng tatlong pangalan ang mga pulis. Si Father Thomas Couture, Father Jose Potracail at si Sister Sefi. May isa pang witness na nakatira malapit sa kumbento ang nagpatunay na nakita niya ang scooter ni Father Thomas Couture na nakapark sa harap ng kumbento nang gabing nangyari ang insidente. Lumabas di umano siya upang magjaa, at nang bumalik siya sa bahay bandang hating gabi, napansin niya na nakapark ang scooter nito sa labas ng kumbento. Ngunit sa pagdaan ng mga taon, binago din ng lalaking ito ang kanyang testimonya at sinabing nasabi lamang niya iyon dahil sa pamimresor ng mga puli. Ngunit bago pa man lumabas ang pahayag na ito ni Raju, ilang ulit nang naisulat ng mga puli sa kanilang mga report na maaaring may mga taong nasa likod ng pagkamatay ni Sister Abaya. Isang malaking tanong kung bakit parang hindi man lamang na-question ang mga taong binabanggit ni Raju na mga puntong iyon. Dito na nagsimula ang mga usap-usapan na meron palang namamagitan kina Father Thomas Couture at Sister Seffie na para na pala itong mag-asawa sa kumbento. Matagal na rin itong usap-usapan ng mga madre doon, ngunit walang nakapaglakas ng loob na kumpirmahin ang kanilang haka-haka. Dahil sa testimonyang ibinigay ni Raju sa mga pulis, taong 2008, opisyal na pinangalanan sina Father Thomas Couture, Father Jose Potricayil at Sister Sefi, bilang prime suspect sa pagkamatay ni Sister Abaya. Hindi naman nagpatinag ang kampo ng mga suspect at ginamit nila ang kahinaan ng witness upang baliktarin ang testimonya nito. Inungkat nila lahat na nakaraang kaso ni Raju at muling iginiit sa korte na isa itong profesional na magnanakaw. May nakaraan ng sampung kaso kaya't wala itong kredibilidad at hindi dapat pagtiwalaan ang testimonya nito. Hindi naman itinanggi ni Raju lahat ng kasong iniuugnay ng mga ito. Ito sa kanya, inamin niya na ginawa niya ang lahat ng mga pagnanakaw na iyon ngunit wala iyong kinalaman sa pagpaslang ng mga ito sa kawaawang biktima. Ang iba sa mga kasong ikinakabit ng mga ito sa kanya ay napagbayaran na niya at kung kailangan niya uling makulong para sa iba pa ay handa siyang gawin iyon. Ngunit hindi siya matatahimik kung hindi niya mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Sister Abaya. Nagpakatatag si Raju sa kabila ng pangbabatikos ng magkabilang grupo sa kanyang kredibilidad. Dito na ipinadala ang tatlong sospek sa Bangaluru para isailalim sa narco test. Ang narco-test ay isang investigative type of tool kung saan i-injectionan ng sodium pentothal ang mga salarin. Isa itong gamot na makapagdadala sa mga salarin sa hypnotic state at manunutralize nito ang imahinasyon ng mga subject. Sa pagsasagawa ng testing na ito, habang nasa hypnotic state... Maaring masabi nila kung ano ang totoong naganap ng gabing mapas lang si Sister Abaya. Pinamunuan ng doktor na si Dr. Malini ang eksaminasyon. Lahat ng ginawa sa testing na ito ay inirecord sa tatlong magkakaibang CD na siya namang ipinadala sa Kerala Judiciary Court. Nang makuha ng korte ang mga seeding ito, isinailalim din ang mga ito sa legitimacy testing upang masiguro na walang tampering na nangyari. Base sa investigasyon, napakaraming beses na tinamper o inedit ang laman ng mga CDs ipinatawag lahat ng naroroon sa narco testing kabilang na si Dr. Malini ngunit hindi na ito nakarating dahil suspendido na pala ito matagal na. Ipinatawag pa ang ibang mga naroroon din sa narco testing at paulit-ulit lamang nilang sinabi na walang pandarayang nangyari sa pagre-record ng mga nasabing CDs. Para mapatunayan ang lahat, ipinadala ng korte ang mga CD sa Central for Development of Imaging Technology o CDIT upang isa ilalim sa pagsusuri. Inanalyze ng CDIT ang digital evidence. Ang unang CD ay para kay Father Thomas Couture. Naglalaman ito ng isang recording na may habang 32 minutes and 50 seconds. Napatunayan ng CDIT na mahigit 32 times itong inedit. Ang pangalawang CD naman ay para kay Father Jose na naglalaman ng recording na may habang 40 minutes and 55 seconds. Base sa investigasyon, na-edit ito ng halos labing siyam na beses. Ang huling CD naman ay para kay Sister Sefi at naglalaman ito ng 18 minutes and 42 seconds na recording. Base sa report ng CDIT, 23 times na na-edit ang nasabing recording. Dito na inutusan ng korte ang CBI na isubmit ang original copy ng mga CD sa korte sa loob ng sampung araw. Ngunit hindi na ito nangyari pa dahil makalipas lamang ang sampung araw. Ipinalabas ng isang lugar local TV network sa telebisyon ang original copy ng Narco Testing ni na Father Thomas, Father Jose at Sister Sefi. Dito na naging malinaw kung sino ang nasa likod ng pamamaslang sa biktima naging malinaw rin kung paano nila pinatay si Sister Abaya. Ang recording na ito ay naiplay sa telebisyon at napakinggan ng lahat ng tao sa Kerala. Base sa recording, March 27, 1992, nagising si Sister Abaya bandang alas 4 ng umaga. Medyo mainit na mga panahong iyon kaya't bumaba ito ng kusina upang kumuha ng tubig. Habang umiinom ng tubig, may narinig itong ingay na nagmumula sa kabilang parte ng kusina. Nang sumilip siya sa lugar kung saan ang gagaling ang ingay, bumungad sa kanya ang nakakahilakbot na hitsura ng tatlong pinuno ng kumbentong iyon. Nahuli niya na nagtatalik ang tatlo sa kusina. Tatalikod na sana siya ngunit mabilis siyang nahagip ni Father Thomas. Kumuha naman si Sister Sefi ng palakol at saka ihinampas sa ulo ni Sister Abaya. Katulad ng nakasulat sa post-mortem report, nagdamo si Sister Abaya ng mga head injuries, ngunit paulit-ulit itong binaliwala ng mga pulis. Matapos masigurong wala na itong malay, saka naman nila ito hinila papuntang balon at saka itinapon ang katawan nito sa tubig upang pagtakpan ang kanilang kasamaan. Matapos may ere ang mga siding ito sa publiko. Isa-isa ng kinwestiyon ng CBI ang tatlong sospek. Ngunit taong 2009, nakalaya pa nga ang tatlo dahil nakapagbayad ang mga ito ng piyansa. Naabswelto din si Father Jose sa krimen. Napakaraming hearing ang naganap simula taong 2009 hanggang 2019 at taong 2020 dito pa lamang nasintensyahan si Father Thomas at Sister Sefi ng habang buhay na pagkakakulong base sa resulta ng original narco result at sa testimonyang ibinigay ng magnanakaw na si Adaka Raju sa korte. Pinagbaya din ng korte ang dalawa ng multa na 5 lakh o higit kumulang 29 million pesos. Matapos ang 28 years tulungan tuluyan ang makakapagpahinga si Sister Abaya. Ngunit sa kasamaang palad, hindi na ito nahintay pa ng kanyang mga magulang dahil pumanaw na ang mga ito ilang taon bago mabigyan ng hustisya ang kanyang pagkamatay. Ang kasong ito ang isa sa longest running murder mystery case sa India at narisolba ito dahil sa testimonya ng isang magnanakaw. Kung inyo pong nagustuhan ang kasong ito, please leave a comment and consider subscribing. Tap niyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga susunod bang videos. Salamat po and ingat!